Hi, it's me again, Jude'svlog, Kaagal TV, and welcome to my YouTube tutorial. Gusto mo ba makatch ang attention ng mga manonood sa'yo? Let's keep watching this video. In this video, I will teach you how to make your YouTube thumbnail, which is napaka-importante nito para makatch mo lahat ng attention ng gustong manood sa video mo. Maraming mga aspiring YouTube vlogger na hindi pa marunong gumawa ng kanilang YouTube thumbnail, which is matutulungan kayo nitong video na to gamit ang aking picsart na pwede mong i-download sa App Store o Play Store. And most especially sa algorithm, kung gusto mo mag number 1 rank at dumami ang iyong views, dumidepende ito sa description title ng iyong video. At kung handa ka na, panoorin mo tong video na to. Bago mo simulan ang paggawa ng YouTube thumbnail, kailangan muna ng internet connection or kung wala, okay lang. Pero may pagkakaiba ang dalawa. Kapag may internet connection ka, marami kang makikita ditong backgrounds, templates, collage, or other stickers. Kapag wala naman, limited lang ang makikita mo sa apps na ito. Kung wala ka pang na-download na app sa Play Store o App Store, pwede mo lang i-download for free. Since na meron naman na tayong apps na picsart na i-download ko na, so tumungo na tayo sa picsart. Ayan. Pindutin lang natin ang plus sa may gitna na nakabilog. Ayan. May makikita po tayong photos, videos, collage, cameras, drawing, or color background. Mostly, ang ginagamit ko noon, ito lang sa may color background. Para mas professional tignan, nag-download ako ng photo sa Google. Since meron na po akong photo na na-prepare, so kukuha tayo sa album or photos. Yan, click lang natin yan. So na-crop ko na siya. Ayan, pumunta tayo ng tools. Yan. I-crop lang natin siya, kunin na natin ang anggulo ng YouTube. So i-check natin. Ngayon, pagkatapos nating na i-crop na, tumungo naman tayo sa add photo. Ayan. Magsiselect tayo ng isang picture. Add. Ayan. Ngayon, sa baba, may makikita ang replace, capacity, crop, fill, rotate, shadow, or cutouts, adjust, effects. So, ang pipiliin natin cutouts. Ayan. May choices naman dito sa taas. Person, face, clothes, sky, heads, fair, and background. So, ang pipili natin yung person, syempre. Ayan, hindi lang natin. Since nagkaroon ng red screen na siya, i-restore natin siya para makuha natin lahat ng angulo. So, ayan. And then, i-preview natin. Ayan, so okay na. Nakuha natin lahat ang buong angulo ng muka at katawan. I-save lang natin. Ayan. Para mas professional tignan, lagyan natin ng border. Ayan. So, medyo natin kapalan konti. Ayan. Pwede natin i-replace kahit saan natin gusto, pero mas professional pa rin tignan kapag sa right corner. And then, stretch natin para lumaki ang picture. Ayan. Correct. Ayan. Ngayon, pwede i-check natin. And then mag-add tayo ng text. Example, how to edit your thumbnail. Ayan. Depende sa iyo kung anong ilalagay mo na text dito. Ayan. Diyan lagyan natin ng stroke para magkaroon naman ng design. So, ayan. Medyo stretch natin ng konti para masyadong visible. Ayan. How to edit your thumbnail. So, ayan guys. Napaka-simple lang gawin at napaka-easy lang. Hindi ka na ma-stress sa paggawa ng iyong YouTube thumbnail. Then, i-save natin sa gallery. Ayan. I-save lang natin.
At kung nasiyahan ka at may natutunan ka sa video na to, maraming salamat sa iyo. And just comment down below. Don't forget to subscribe and click the notification bell para maging updated ka sa upcoming videos na i-upload ko. And I am jude'svlog, Kaagal TV. Always be happy! Bye!